Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, Konnichiwa mula dito sa Land of the Rising Sun, Japan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Leslie at hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking love story. 4th year high school ako noon nang abutan ako ni Nico ng love letter. Dahil strict ang parents ko, madalas ako magpalusot at tumakas para palihim kaming magkita sa kanto. Matapos ang isang buwang patagong ligawan, naging kami. Nauwi sa LDR kasi sa Japan talaga siya nakatira at kinailangan na niyang umuwi doon. That was 1999. At dahil teenagers pa lang, hindi pa namin afford ang cellphones. Nagtiyaga kami sa love letters. After 2 long years, nakabalik siya sa Pilipinas. Nagbunga ang sobrang pagkamis namin sa isa't isa. In short, nabuntis ako. Hindi na ako nakapag-college. Siya naman, kinailangang bumalik ulit sa Japan. 2 years na yung anak namin when he came back. He stayed for 5 months pero umalis ulit. Maayos naman ang sustento naming mag-iina pero nahihirapan ako. Natuyot ako dahil hindi nadidiligan ang beauty ko. Yun talaga yung malaking concern dyan. Yun talaga ang concern ng mga LDR eh. Nakadagdag din sa stress ko yung laging pagtatanong ng anak ko kung kailan ba babalik ang papa niya. Sa screen lang kasi niya nakikita. Tinatanong na din ako ng mga marites kung may ama ba yung anak ko. Sabi pa ng mga Marisol, maghanap daw ako ng mapapangasawa dahil total, bata pa naman ako. Taas noo kong sinagot na may tatay ang anak ko, nasa abroad lang. Idinugtong ko na wala akong planong mag-asawa ng iba. Ayoko makisama yung anak ko sa hindi niya tunay na ama. Hihintayin ko yung tatay ng anak ko kasi mahal na mahal ko siya at alam ko, babalikan kami ng anak niya. Nakakapagod palang maghintay, tambalan. I have been waiting for 5 long years. Lagi na lang niya akong pinapaasa na uuwi siya. Hindi naman siya nagpapakita. Nagsimula na akong magduda kung mahalaga ba kami sa kanya. Para maglibang, naglasing ako araw-araw. Napabayaan ko yung anak ko. Hindi pa ako nakontento. Uminom pa ako ng lason. Na-confine ako sa ospital at nabuhay. That was wrong. Looking back, I should not have done that. Kasalanan na malaki sa Diyos na nagbigay ng buhay. Dahil muntik na ako mamatay, sumugod si Nico sa tabi ko. Pero tambalan, gusto ko lang ulitin ha. Sa mga listeners nyo who are going through what I went through, huwag kayong mag-suicide attempt para magpapansin sa jowa ninyo. Hindi yun ang objective ko dati. Nalungkot lang talaga ako ng sobra. Pero please,
wag na wag niyong gagayahin kasi mortal sin yun kay God. Isipin niyo din yung lungkot na mararamdaman ng mga taong nagmamahal sa inyo. Going back to my story, bumalik si Nico. He proposed at syempre naman I said yes. We got married and ngayon, magkasama na kami dito sa Japan. Nadagdagan pa ng 2 yung anak namin. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Arigato gozaimasu. Ang inyong tambalanista since 2016, Leslie. Hi, Leslie! Siyempre, magpapalakas kami sa iyo. Ako, favorite country ko ang Japan. So, Oo naman. lahat na ng pambobola gagawin namin makahingi lang ng Meiji na chocolate. Char! Alam mo, Leslie, ang ganda ng twists and turns of your story. 'Di ba? Ang ganda lang na kapag ka naka-destined talaga sa yung isang tao, kahit ano pa man ang mangyaring iba't ibang mga challenges, babalik at babalik siya sa iyo. You will find your way back to each other at talaga nga ipagko-connect ang mga dots yan. Tama. Para maging konektado kayo muli at para maging kayo muli. Ang galing ng universe, no? Ang galing. Ang galing ng greater force. Talagang siya ang nakakaalam ng mga bagay na mangyayari sa'yo sa ayaw at sa gusto mo. At ang kailangan mo lang talagang gawin, maging mabuti. Yes, at maniwala, trust the Oo, process. Correct. Nagbibigay itong kwento mo, Leslie, ng napakagandang pag-asa. May pangit bang pag-asa? Magandang, sobrang laking pag-asa sa mga kaibigan nating may pinagdadaanan ngayon, 'di ba? Lungkot, depression, anxiety, Correct. 'di ba? Pangungulila, 'di ba? Homesickness doon sa mga mahal nila sa buhay na nasa malayong lugar. 'Di ba? Pag narinig itong kwento mo na parang nakakahiya naman. 'Di ba? Si Leslie nga tingnan mo 5 years na hindi inuwian ikaw, 'di ba? 5 days lang. 5 hours lang hindi nag-text, nag-give up na. 'Di ba? Naglupasay ka na. Maraming ganun di Ang ba? dami mo nang naisip na hindi magandang gawin, 'di ba? So, kumbaga ito ang bigat ng pinagdaanan ni Leslie to the point na magpapakamatay na siya. Sa sobrang tindi ng lungkot. Ng lungkot pero nalagpasan niya, lumaban siya. Yes. Ikaw ilang linggo pa lang. Ikaw 1 taon pa lang, 'di ba? Wag mong isipin na na kitilin ang buhay mo kapag nakaramdam ka ng kalungkutan. Napakagandang paalala nito, Kabisyo. Kasi paalala to from somebody who went through the same, ha? Yes, Pero yes. syempre, hindi ka naman namin i-judge kung yung kasi ang moving on process or yung moving forward hindi po talaga yung madali eh. Hindi talaga yan. It'll really take time. For others mas mabilis. Yung mga iba, yung kami mga kalala tayo partner nawala lang yung Jonah saglit, may palit na agad. Diba ganon? Pero yung mga iba hindi. Talagang inilalaban, ganon. Wag mo Pero lang sa magiging kaya lang, option tama. ang pagkitil ng buhay. Yes, yun ang paalala din ni Leslie. Kumbaga parang talagang naglaan siya ng isang buong paragraph para Yes. ipaalala na hindi mo dapat yan gawin una para magpapansin sa jowa, 'di ba? At hindi naman actually partner, hindi naman totoong pagpapapansin yung nag-a-attempt nun eh. Oo Talagang naman. sadyang ang tindi na ng kalungkutan na alam mo yun, hindi nila na wala nang nakikitang way out kundi tigil na lang kaysa naman every day yung gigising ka, babangon ka na to feel the pain all over again. Parang ganun kaya naisip nila. Kaya reminder yan ni Leslie na wag. Correct, na correct. wag kasi. And magandang tong nanggaling ito sa isang tao na nanggaling doon. Yes, diba? yes. Kasi syempre for somebody na hindi naman alam yung pinagdaanan or yung ganong katinding lungkot na aabot doon, maaaring hindi kami relate. Alam mo yun, maaaring ang daling sabihin na wag gawin, ganun. Pero si Leslie kasi is a perfect example na pinagdaanan nyo. Umabot siya sa sukdulan for her to think that way, diba? Yes, yes. So makinig po tayo. Kumbaga sa eksperto, diba naman, eksperto siya kasi pinagdaanan niya yun. Yes. Ganon. Parang katulad lang yan na, syempre pakikinggan mo yung advice ng kung paano magluto ng perfect na steak. Sa isang tao talagang marunong magluto. Huwag tayong
humingi ng tulong dun sa Taong kumakain lang at correct, hindi nagluluto. tagakain lang or tagabili, di ba? Pero kung di siya tagaluto, Yes. huwag mong expect na may matututunan ka sa kanya sa pagluluto. So, ganun din. Kaya Correct. tama si Partner sa sinabi niya na this is a great reminder na huwag ka mawawala ng pag-asa. Tama. Yung sinabi niya, yung napakagandang linya niya na nakakahiya naman sa nagbigay May sa atin ng buhay. 'Di ba kung magkikitil ka lang. Sobrang nakaka-inspire, nakaka-motivate na i-enjoy natin ang buhay kahit may problema. At 'Di ba? saka ask for help. Wag kang papatalo sa problema. Alam mo kung parang feeling mo mag-isa ka lang. Kasi At lungkot. minsan di ba yung ganyan, feeling kasi nila mag-isa lang sila sa laban eh. So, kailangan meron kang kakausapin. And remember, kung ikaw din yung taong kinausap, huwag mo i-disregard Kapag halimbawa, may kumausap sa'yo na parang yung depressed na sobrang tindi na ng anxiety, alalayan mo yun. Alalayan Yes. mo yun. Kasi baka mamaya, ikaw na lang yung naisip niyang taong pwedeng Takbuhan, kausapin. At pwedeng kuhanan ng Yes. pag-asa. So you take that responsibility na Pakinggan. oo, makinig. Hindi ka magsalita kasi baka mamaya hindi rin tama advice mo eh. Pwede mo ring ayaing uminom, yung pasayin mo. Yung makinig lang, baguhin mo yung mood. Oo, baguhin mo yung mood. Pasayahin mo lang siya para hindi niya na maisip yung mga ganon. Although, syempre, mental health, mental sickness, hindi naman yan, it's not easy. Kaya kailangan talagang to seek help. Kaya nga, di ba, ang maganda ngayon, may mga hotlines na for mental health. Yes. Kasi merong mga experts na pwede mo makausap. Kasi may mga kailangang inumin, may mga kailangang gawin, di ba? Again, hindi kami eksperto sa ganon. Pero, yun, kaya, share lang namin at sinistress namin kasi stress din ni Leslie yun na wag. Na wag. Tapos ang isa pang bagay, isa pang maganda na nagbibigay ng pag-asa sa kwentong ito. Pag-asa na hindi sa Pilipinas lang pwedeng magkaroon ng love life. Tama. May pwedeng love life in sa Japan. Ganun. Tapos pwede mo rin siyang jowain, love life in jowain. Tapos malay mo, di ba, dalhin ka doon. Oo, di ba? naku, ibig sabihin, lapad-lapad, correct. sagot sa kahirapan. Yes, isang malaking check, di ba? Yun talaga yun na pagdating sa pag-ibig ngayon, hindi katulad ng kanina pa natin sinasabi na nung araw, di ba? Oh, Di ba? dati classmate mo lang. Noong araw, Oo. classmate mo lang yung pwede mo maging jowa. Correct. O kaya yung Kapitbahay mo. kakilala ng pinsan, yan. Yung mga Oo. ganun, lalo ang liit ng circle eh. Ngayon, di ba, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, meron kang pwedeng jowain, di ba? So yun, wag mawawala na pag-asa sa pagjowa. Kung parang feeling mo sa Pilipinas, parang wale, ngangi, di ba? O marami pang ibang option. Tama. Di ba? Alam niyo, normal lang talaga na makaramdam tayo ng lungkot paminsan-minsan. 'Di ba yung pangungulila sa taong minamahal namin, pero i-emphasize lang natin, wag magiging option na kitilin po ang buhay. Yung sobrang 'di ba, parang aatakihin ka na lang. Ganun yung sinasabi ng tambalan palagi, that your mind is a tricky part of your body. Correct, totoo Parang yan. it will trick you into thinking na malungkot ka, na may masamang mangyayari, na yung parang 'di ba, parang sorry for the term, parang inuuto ka at some point na parang mag-overthink ka, na kahit wala pang nangyayari, bigla ka na lang malulungkot. Ganun yung brain natin, mga kaibigan. So, ingatan po natin kung paano tayo palagi nag-iisip. Kapag dumating ka na siguro sa point na yan, hanap ka na ng kaibigan na pwede mong kausapin. Seek help. Nanay mo o tatay mo na pwede mong, di ba, maging kakwentuhan. Yes. Manood ka ng video na masasaya. Mga video na pwedeng mag-inspire sa'yo kasi posibleng, na yun umpisa na ma-depress ka, malungkot ka. Correct. Di ba? At Do not mag-isip be ka na ng afraid. hindi maganda. Wag kang mahihiyang mag-reach out sa ibang tao kasi kailangan mo yun eh. Kasi kung ikaw lang, katulad na yung sinasabi ni partner, mahirap talaga siya. May ganun yung utak natin minsan na parang ba't ako nalulungkot ngayon? Saya-saya ko kanina. Correct, may ganun eh. And then, maaring may imbalance sa chemical kineme Oo, root, di ba? diba? So, obviously, hindi kami yung lalapitan kasi... Expert lang ang oo. nakakaalam, pero Diba? pag nakaramdam ka na ng ganyan, seek help. Tsaka wag kang mag-self-medicate. Like for example, meron akong kakilala na pinagdaanan niya yung ganyan, tas meron sa kanya nag-seek siya ng professional help, tapos meron pinainom sa kanya ng gamot para makatulog siya kasi mahalaga nakakatulog, mahalaga makalma, yung mga ganon. So
although yung mga ganun ay naman siya prohibited or regulated drug. So kailangan din naman talaga ng ng reseta ng Reseta, doktor. oo. Ganon. Pero wag ka magsi-self-medicate na parang feeling mo pagka baka kasi may extra yung kaibigan mo, may extra ka ba dyan? 'Di ba? Parang katulad ng 'di ba yung anak ko ay nagkaroon ng brain inflammation last year. No? So for a while, meron lang siyang ininom na parang 1/4 lang yata of Oo. that particular na drug. So nakakatawa lang kasi ewan ko na-post ko yata yun or something na drug free na siya or parang hindi na siya magiinom ng ganon, and it was very quick, saglit niya lang talagang ininom. Tapos nakakatawa, may nag-message sa akin, sabi niya baka meron ka pa dyang extra, sabi niya. Kasi yun talaga. Bigayan lang? Kaya nga, sabi niya kasi yan yung although ang dami ko talaga kasi kumbaga parang yung binili mo yung kailangan na dose, tapos biglang sinabi ng neuro, ay hindi na niya kailangan, she's all good, diba gano'n? So merong extra talaga. Pero yun nga meron kang kaibigan na posible may extra, diba? Pero it doesn't mean na porke nag-work doon sa'yo, mag-work doon sa kaibigan mo, kasi iba rin yung basta iba yung brain. Wag po natin i-self-medicate yung brain. Yung gano'n. Tama. Nakakatawa talaga nag-message sa akin, parang baka meron ka pa dyan. Droga yung dating. Baka meron ka pa dyan, di ba? Kasi yan lang talaga napapatulog sa akin. Parang ganun. Akala mo solusyon lang sa mabahong hininga yung Sa Pero true. tingin naman ng pang-gargle mo Correct, dyan. diba? Magmumug din ako kasi mabaho hininga ko. Parang uminom ng barya. Alam mo yung ganon. Baka naman dyan, meron. Pang-yosi lang. Parang ganun yung dating. Hindi, wag din. Oo. So, seek professional help. At ang maganda din Walang masama doon, ha? Walang masama. And hindi yung mundo kasi natin ngayon compared to before is iba na. Dati kasi kapag ka may pinagdadaanan ng ganyan, ang iisip ka, baliw. Oo. Tapos iisipin, pamilya kasi talaga yan, baliw talaga yan. Ganon kagad na parang may sira yung ulo, ganon. Yun na nung araw kasi nga, hindi pa nga educated masyado yung mga tao. Ngayon, huwag mong isipin na marami na. husgahan ka or Correct. masama itong nangyayari sa akin. Hindi, kung humihingi ka lang ng tulong. Oo, at walang masama doon. Yes, at kailangan yes, mo yes. yun, 'di ba? To seek help. Yan. So, yung mga sinabi namin kanina, lang yun kumbaga pwede mong i-gauge sa sarili mo na, teka, bakit malungkot ako ngayon? Gawa na ako ng paraan, di ba? Ako, ginagawa ko talaga, kunyari, tipong, pagising mo, bakit ka malungkot? May mga ganun ganung moment talaga. So, Pera lang yan, partner. gagawin mo, Kulang. magpe-pray ka lang, Lord, sana po may bumabang checking ngayong araw na to, di ba? Lord, sana po magbayad na po sila. Okay, Lord, sana po rumakit. Di ba? Magkaroon ng additional income, ganyan. Di ba? Gagawa ka ng paraan para ma-divert yung attention mo sa isang masayang bagay. Yes, na hindi true. ka na mag-iisip na kung ano. Yung panonood nga lang ng mga cute na videos helpful yun. Oo, ako effective sa akin yun Yung Correct. hindi ka gumastos doon. Kunyari mga aso, Yes. manood ka ng mga naglalaro mga aso, paano sila nilalambing ng mga amo nila, paano sila naglalambingan ng kapwa-aso nila, mga ganun tipo. Na uplift or nababago yung emotion mo, na-divert yung attention mo sa isang bagay na nakakatuwa. To the point na makalimutan mo na yung sadness mo, yung kalungkutan mo. At saka alam nyo po, doon naman sa end ng tao na mag-share ng happiness, hindi mo alam na yung happiness mo, yung i-share mo ring kabutihan, will actually make somebody's day. Yes. Diba? Correct. Diba? So yun din yung isik natin na gawin everyday na to make somebody happy or mapa-feel good natin yung isang tao na in whatever way, ikaw na bahala. Kailangan kami pa mag-isip. Kami na nga nakaisip ng idea, kami pa mag-isip ng mismong ideas. Huwag ganon. Huwag tayong dupang. Diba? Yung bang ikaw mismo sa sarili mo, yung intention mo to make you other people feel good. Kung lahat ng tao ganun mag-isip, you might just save a person's life. Correct, Baka mamaya correct. yung ngiti mo, isipin mo ngiti. Yung ngiti mo lang pala, yung pwedeng makapagpatunaw sa pusong hard. 'Di ba? Sa pusong hard. Ang arte mo. Sa pusong hard. Sa hardened na heart. 'Di ba? Yung ngiti mo lang na nagpaalala sa kanya na pwede pa palang umiti. 'Di ba? Yes. Yung bang mga ganun, yun yung mga bagay na that you can make someone's day, and malay mo, yung taong yun, sobrang tindi ng pinagdadaanan, you might just save that person's life. Correct. 'Di ba? So let's do
do little acts of kindness, mga kabisyo, kasi hindi mo alam kung saan naabot yung little act of kindness. Katulad na lang nung isang tambalanista, nagparinig tayo last week na breakfast is the most important part of the day. O ano ngayon, porke birthday niya, nagpadala ng pagkain sa tambalan. Nagpadala na kaagad. Oo, kaya Mainit-init pa. Mainit-init pa, partner. Yayamanin. Diba? Thank you very much sa pinadala mong pa-breakfast po sa amin. Hindi ko pa nasisilip kasi tambalan na. And happiest birthday sa ating tambalanista na si Erin, ano ba? Lagi ko mali. Erin ba yan? Erin J. Marcelo. Ayan. Oy, Irene. Irene. Diba? Happiest birthday sa'yo. Yung bang mga ganon? Parang, Yes, totoo. you give someone a cup of coffee. You give someone a smile. Nilibre mo ng candy. May extra kang cookie binigay mo. Totoo. Diba? Yung ganon. Yung Maliligayan ka na, ay, may mahalaga pa pala ako, 'di ba? Yung bang mga ganong klase mga bagay. Correct, yung mga simpleng salita nga lang na good morning o kaya kaya mo yan, laban lang. Yung at saka yung 'di ba sa mga group chat natin minsan, may isang member doon na mag-share lang ng good videos, inspiring videos. True. 'Di ba? Hindi mo alam yung inspiring video na na-share mo sa group chat na 'yon. Correct. Isa Yung pala doon, yung isa message. isa o dalawa doon ang makaka-absorb ng napakagandang mensahe Correct. na makapagpapabago Nasakto. ng araw niya. Oh, 'di ba? Yung Correct. ganon. At Okay, libre Docs? lahat gawin yon. Libre lahat Yes, gawin yon. Let's that's share true. happiness, kindness. Correct. Feel good moments. Yes. Yan. Salamat sa iyo, Leslie, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. At syempre sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live, yung ating fans can. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!